Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po, nagbabalik ang Iwagan ng Pangasinan. Ang i-share ko po sa inyo ngayon ay yung patungkol po sa orasyon upang hindi kapitan ng sumpa. Iwagan ng Pangasinan. Bagong lahat po ay shout po sa inyong lahat at mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Ito ay bisa po ito na pag may ginagamot po ito yung ginagamit ko po sa para hindi siya balikan na po ng sumpa. Narito po, una sa lahat po ay nasa mabuting kalagayan kayo palagi at malakas ang pangangatawan at nasa mabuting kalagayan. Una sa lahat po ay magdasal po ng isang Ama namin, ang Baginong Maria, luwalhati at sumasampalataya. Narito, magdadasal po tayo. Original po ang Ama namin ang ginagamit ko palagi. Ito po yun. Ama namin, nasa langit ka, sambahin na ang ngalan mo, ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa, tunay sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan, ang kapurian, magpakailanman amin. Baginong Maria na po puno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon at magpakailanman sa walang hanggan. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nakatawang tao siya, lanang na Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Virgen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay inilibing. Nanaog sa kinarurunan ng mga yumao ng 3 araw na buhay na umakyat sa langit, naluk-luk sa kanang Diyos mang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulang paririto at maghukom sa mga nabubuhay at namamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasama ng mamanal, patawaran ng mga kasalanan, sa pagabuhay na magulin ng matay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po yung para hindi kapitan ng sumpa. Ito po ay 3 beses salin at isang susi po. Yung susi po, isang beses lang po. Narito po yung orasyon. Argano, perdilim, igusum, akram, idirim, perdition, biaktamat, agamo, perdilim, igusum, akram, inindirim, perdition, biaktamat, argamo, perdilim, igusum, akram, perdilim, perdition, biaktamat. 3 beses po at isunod po yung susi ng isang beses lang po. Yeshua, Yamasyaha. Isang beses lang po. Usalin sa isip lamang po at ihip po sa dibdib. Uihip sa tubig o sa ihip sa puyo ng pasyente. 3 beses po. Yan po ang orasyon na sana po ay palagi kayong antabay po sa aking mga YouTube channel. Marami po ako ibabagi sa inyo. Ito po ay napakabisa po na aking binabagi. Utay-utayin ko po ibabagi sa inyo. Maraming salamat po. Sana po nagustuhan po yung YouTube channel ko. Maraming salamat po sa shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Pagpalain ka ng Diyos o makapangyarihan sa lahat. Abay po.